Paki-subscribe naman dyan, mga idol. Nandito na naman kami sa ating partner dito sa Lawang, Pangasinan. Walang iba kundi ang Cozy Place Milk Tea Shop. Samahan nyo kami at pupunta ang surprise mo deliver ko sa Sitio Puyan, Lubong, San Jacinto, Pangasinan para maghatid ng panibagong sorpresa at panibagong saya. Ating sasapresahin si Irish May Aquino na nag-celebrate na kanyang ika-24th birthday. At ang nagpasurprise sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mama na si Ma'am Cynthia Aquino all the way from Kuwait. So samahan nyo kami at ating tuhayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pasorpresa na kanyang inang. So isa na sasabi ko sa inyo. Arat na! Hindi po kami sa inyo. Happy delivery. Oh, no. Order ko? Ako na. Babayaran pa po kayong 1,399. Talaga po? Talaga po? Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ano po yung in-order? Hindi ko po alam, ma'am, kasi delivery lang po kami. Hindi naman po namin nag-insan mo. Saan na para mo? Why are you running? Why are you running? Pinayaran mo ang anak nagpadala niya. Hindi naman po kasi namin pwede ano eh. Alam, tinurtor po yan ko. Oh, shopping. Walang nakano. Anong masabi? Tinatanong ko nga. Shopping ka talaga? Opo, ma'am, kasi Irish Aquino po ang pangalan. Tapos hindi po yan yung magkano po yung babae? Happy birthday! Balik ko po yung pera. Hindi ko kanino po galing? Hindi ko pa alam. Secret admirer siguro.
Hindi ako nag-expect ng ganito. Ikaw lang yun. Oo, totoo. In my daughter's eyes, in my daughter's eyes, everyone is equal. Darkness starts to light, the world is empty. The spirit come and gave to me, gives me strength when I'm weak. I'll find reasons to believe in my daughter's eyes. And when she rises, Happy birthday to you. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, bago ulipan yung kandila, may ka-wish muna. Kasama na kami doon. Dami. Palakpakan naman natin siya. So, syempre, hindi mawawala. Birthday message, mga ate. Ate. Ipagana namin. Ulit nalalamutan. Ang tumayong bagamot si Katunan ni Pan. Sana huwag kang magbago. Pag may problema ka, dito na ako asyusuhan. Tamatan. Love you, Mehe. Tita. Next. Next po. Patawag po si husband niya. Si asawa niya. Si asawa niya. Bigyan na magandang kalusugan. Tsaka mamahalin mo yung pamilya mo. Kaya. Thank you, Ikaw din, tita. Dali na. Ano? Ay, wala na akong message mo. Araw-araw yan. Si Happy. Asa na sa Happy? Bago. I wanna make you smile whenever you say, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. Ito pa, Mama Irish, may babasahin pa ako para sa video. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay God dahil lagi niya tayong ginagabayan. By the way, happy birthday, Irish! Sana napasaya kita sa munting surprise ako sa'yo. I want to wish you all the happiest in your life. Ingatan mo lagi mga anak mo. Nandito lang ako lagi sa iyong tabi. Kahit malayo tayo sa isa't isa. Miss to see you. Once again, happy birthday. And belated happy birthday to Jeff. P.S. Alam kong hindi mo ito inaasahan na sa loob ng 24th birthday mo ay sosurpresahin kita. Sana naging masaya ka. I love you, Ina. Ayan si Ina, oh. Ay, siya. So, ayan. Hello po. Ayan. So, andyan na rin lang si Mama. Birthday, message para sa ginawa niyang to para sa'yo. Salamat. Kuya, expect. Ang pangit ako na lang. Ayan, okay na, Miley. Ayan po. So, in behalf of surprise ma-deliver ko, by Miss Mylene Pagkabay, we wish you all the best. At sana po hindi pa ito yung huli natin pagkikita, ma'am. Ayan. Siguro marami pang birthday surprises na darating para sa inyo. And enjoy nyo po tong araw na para sa inyo. So, happy birthday po ulit. At syempre po, gusto rin namin pong pasalamatan si Ma'am Emily Lopez, ang partner namin para makuha namin itong event na ito para sa inyo. So, happy birthday mo pa. Enjoy nyo lang po itong araw na to. Thank you po. So, lagi lang, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko by Mr. Lee Palabay para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po natin tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Bye! Thank you!
you smile whenever you're sad, carry you around when your arthritis bad. All I wanna do is grow old with you. I wanna make you smile. Happy birthday, surprise! Thank you so much po.